Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Melvinson Colon Abamo, Rick Num, Johnny Pogi pa kay Pinuno, Nanay For Real, JWM Channel, Bridget Gilaran, Antonio Gadayan Jr., at sa mga nag-renew ng badge na sina Elizabeth Luigo, Zaiki Batang Samar, Mandy Ventura, Gadget Fixers PH, subscribe kayo dyan, Sara Jonoso, Lynn Rizalice, Melanie Palisok Belnas, Regina Bell, Priscil Calalo, John Ray Tiongson, at kay Ann Lopez. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bernie. Taong 2003. Walang eksaktong lugar. Magandang umaga po, Pinuno. Nais ko sanang ibahagi ang kwento ko sa channel mo tungkol sa aking karanasan noong 2003. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Bernie. Kung di niyo po na itatanong, nasa edad 31 ako noong naganap ang pangyayaring yon. Buong buhay kong itinago ito, Pinuno. Gawa ng mapanganib para sa akin na ipagkalat ang pangyayaring ito. Naging saksi kasi ako sa isang krimen na kakaiba sa aking paningin. Halos hindi ako makapaniwala sa mga nakita ko noong mga panahong yon. Dahil din sa isisiwalat kong ito, ay hindi ko napapangalanan ang lugar ng pinangyarihan ng karumal-dumal na krimen. Noong mga panahong ito ay kasalukuyan akong nakatira sa ibayong parte ng ilog dito sa aming barangay. Meron na akong asawa at 3 anak noong mga oras na yon, Pinuno. Nagtatrabaho ko noon bilang isang sekyu sa isang mga pasibilidad ng gobyerno dito sa aming lugar. Palagi akong tumatawid sa ilog na yon halos araw-araw. Yun lang din kasi ang daan patungo sa trabaho ko. Mag-aapat na taon na ako noon sa serbisyo, pero ni minsan sa buong buhay ko ay hindi pa ako nakaranas o nakaengkwentro ng ganong uri ng pangyayari. Normal naman ang pagkatawid ko doon sa loob ng 4 na taon. Paminsan-minsan meron din akong nakikitang mga nilalang sa ilog na yon, nakakaiba sa aking paningin. Minsan, Pinuno, nakasipat na din ako doon ng isang taong merong napakaraming kaliskis. Nakalitaw ang ulo nito sa dugot na para bang isda ang itsura nito. Hindi mo din yun makikitaan ng paggalaw sa tubig kahit napakalalim ng parte ng ilog na yun. Di ko na lang yun pinansin. Gawa ng mas mahalaga sa akin ang trabaho ko bilang isang sekyo. Maliban pa dyan, Pinuno, ay meron din akong nasisipat na mga batang naglalaro sa daan sa tuwing pupunta ako sa aking trabaho. Halos hindi ako nakakagalaw kapag nakikita ko ang mga yon na nakatingin sa akin. Matapos tumitig ng mga batang yon, ay agaran din naman ang pagkawala nito sa aking paningin. Isang gabi habang naglalakad ako patungo sa aking trabaho, ay meron akong nasipat na isang malaking baka di kalayuan sa nilalakaran ko. Nakatayo lang yon na animoy hindi gumagalaw. Hindi ko naman pinansin yon, Pinuno. Gawa ng nagmamadali na akong makapunta sa opisina dahil sa huli na ako sa trabaho. Paglagpas ko sa bakang yon, ay bigla akong hinampak ng napakabahong amoy na nagmumula dito. Ay nako! Ano ba yan? Ang baho! Sigaw ko habang tinatakpan ko ang aking ilong.
Matapos kong mapatigil dahil sa naamoy kong yon, ay biglang tumingin sa akin ang bakang yon. Namumula ang mga mata nito at animoy susugod yun sa akin nang walang pag-aalinlangan. Itinataas baba ng bakang yon ang kanyang paa. Indikasyon na malapit na itong umatake. Humihinga rin yun ng malalim kaya mas lalong tuminti ang kaba ko nung mga oras na yon. Hindi na ako nag-aksaya ng oras nun, Pinuno, at dali-dali na akong tumakbo upang iligtas ang aking sarili. Di nga ako nagkamali na hahabulin ako ng nilalang na yon. Napakabilis ng bakang yun, Pinuno, na naabutan ako kahit 5 pulgada na ang layo ko rito. Sinuwag ako nun at akmang susugurin ulit pagbagsak ko sa lupa. Nang papasugod na ulit yon, ay merong sumigaw di kalayuan sa aming lokasyon. Agar naman ang pagtakas ng bakang yon hanggang sa hindi ko na alam kung saan yon sumuot. Awa naman ng Diyos ay wala akong natamong kahit na anong bali sa katawan dahil sa ginawa ng nilalang na yon. Tanging gasgas at dumilang sa aking damit ang nalikha ng pag-atake ng baka. Nung ding gabing nagtatrabaho ako bilang sekyo, ay hindi ako nakatulog at walang antok na dumapo sa aking katawan. Alertong-alerto ako noong mga panahong yon dahil sa hindi ko malimutan ang itsura ng bakang yon. Lumipas ang ilang gabi at doon na nga nangyari ang pangyayaring hinding-hindi ko malilimutan. Mahal, una na ako ha. Medyo huli na ako sa trabaho eh. Wika ko sa aking asawa. Oo mahal, mag-iingat ka ha. Sagot naman ito. Matapos kong makapagpaalam ay nag-iwan na din ako ng baon ng aking mga anak para bukas. Nag-aaral na kasi ang mga yon at hindi ito pumapasok kung walang baon. Habang naglalakad ako sa tulay, ay meron ako napansing kakaiba sa ilog. Agad akong napahinto doon at laking gulat ko na lamang nang makita ko ang 2 lalaking nakikipagbuno sa bawat isa. Tinitigan ko yon ng ilang minuto at sinigawan. Hoy! Tama na yan! Ano ba kayo? Gabing-gabi na nag-aaway pa kayo dyan! Sigaw ko sa 2 lalaki. Hindi naman ako pinakinggan ng mga yon at patuloy lang sila sa kanilang ginagawa. Hanggang sa nakita ko mismo na kinalmot ng lalaking nakahubad ang kanyang kalaban. Pagkalmot niya rito ay biglang natanggal ang balat nito sa katawan na siyang ikinagulat ko. Tinitigan ko yon ng napakatagal hanggang sa tuluyan ng nasipat ng mga mata ko ang sugat na natamo ng lalaking yon. Wasak ang balat nito pero wala itong dugo. Ang naroon sa ilalim ng sugat niya, Pinuno, ay napakaraming balahibong maiitim. Halos mapaatras na ako dahil sa nasipat kong yon. Matapos yan ay nakagante ang lalaking yon ng walang habas na pinaghahampas. Nang pamalo ang nakahubad na lalaki hanggang sa humandusay ito sa tabi ng ilog. Di pa yon nakontento at kinuha pa nito ang dalang patalim ng lalaki at walang habas na pinaulanan ng saksak sa tagiliran. Matapos yan ay unti-unti nang nanghina ang lalaking sinaksak nito. Nakabulag tayon sa ilog na nawawalan na ng buhay. Ang ginawa ko naman nung mga oras na yon ay minukaan ko ang lalaki na pumatay sa biktima. Maniwala kayo o hindi, pagtitig ko dito ay biglang tumingin sa akin yon habang nag-iiba ang kulay ng mga mata nito. Dahan-dahan nitong nilapit ang kanyang bibig sa leeg ng namatay at kinagat niya yon na para bang sinisipsip ang dugo nito sa katawan.
Matapos yan ay nakita ko itong sumisid sa ilalim ng tubig at hindi na muli pang lumitaw. Kinaumagahan ay napakaraming tao na nakapalibot sa ilog na yon. Iniaaho na ang bangkay ng biktimang aking nakita nung gabi ng insidente. Matapos makuha ang bangkay, ay nagsialisa na din ang mga taong nakikiusyoso roon. Ako naman ang ginawa ko ay nagpatuloy lang sa paglakad, gawa ng bibili ako ng ulam para sa aming pang-agahan. Nakisabay na din ako sa mga papauwing tao na tumungo rin sa pinangyarihan ng insidente. Pagtingin ko sa aking kanan, ay doon ko nakita ang salarin na pumatay sa lalaking yon. Nanumbalik sa akin ang lahat ng nakita ko kagabi dahil sa lalaking nakita ko ng malapitan. Ngumisi lang sa akin yon at nagwika ng, "Ingat sa pagbuka ng bibig. Baka ikaw na ang isunod ko." Matapos kong marinig yan, ay nanlambot na lamang ang aking katawan dahil sa takot. Mula nung araw na yon, Pinuno, hindi ko na ipinagsabi o ipinagkalat ang nangyari sa tabing ilog. Okay, opinyon ko sa kwento. Manong Bernie, matik yung nakita mo, baka mga aswang na naglalaban yun, no? Tapos ang mangyayari dyan, parang dun sa dating kwento natin, cycle na naman yung patayan, malamang. Yung lalaking kumagat tapos sumipsip dun sa dugo ng biktima, gagante yung pamilya nun tapos dire-diretso na naman yung patayan nila. Pero nakakatakot lang kasi dito, kung hanggang ngayon, dyan pa rin kayo nakatira, Manong Bernie, parang medyo alanganin na yung sitwasyon nyo, no? Kasi kinuwento mo na sa akin eh. Daw matagal naman na to, ilang dekada na nga ata eh. 'Di ba? Pero ang maipapayo ko lang, kung sakaling dyan pa rin kayo nakatira, lumipat na kayo, Manong Bernie. Kasi delikado na talaga eh. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.